Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Marian Tolentino. And for today's video ay pag-uusapan natin how to change Google AdSense payout threshold. Okay? Ituturo ko sa inyo kung paano mababago ang ating payout threshold ng Google AdSense. Yung susweldohin. Kung paano ito mababago, okay? At kung gusto mong mabago, dahil may limit tayo ng $100 ay pwede natin itong baguhin, okay? So first, pumunta muna tayo sa ating Google AdSense account, okay? Siyempre, dapat meron na nakalagin na kayo dito. Ayan. Punta lang tayo sa ating Google account and Google AdSense, okay? Sa Google AdSense, dito po natin makikita kung paano natin mababago ang ating threshold, kung magkano yung gusto mong sahurin. And then, i-click po natin tong 3, ito sa may gilid. And then, punta po tayo sa payments. Sa payments po, dito yung may earnings tayo dito ng $100, diba? So, kung ayaw mo pang kuhanin nito, pwede natin itong baguhin. Pwede natin hanggang 1,000, kung hanggang magkano ang gusto mong makuha. Okay? Kung ayaw mo pa sumweldo, pwede yun. Pumunta lang tayo dyan sa Google AdSense payment and i-edit lang po natin itong earnings and punta po tayo sa settings, manage settings. Okay? Sa manage settings, dito po natin to makikita. Ayan, i-down lang natin at makikita natin dito yung so payment account. Ayan. May nakalagay na payment schedule. Sa payment schedule, i-click lang natin tong lapis. Ayan. At dito natin pwedeng baguhin ang ating amount hanggang $10,000. Kung ayaw nyo po ang mag-withdraw about $100 ay pwede nyo siyang i-increase. Pwede nyo pa siyang palakihin. Ayan. Ganun po ang ginagawa ng iba. Hindi pa nila kinukuha ang kanilang sweldo at iniipon po nila dito. May limit po yan hanggat hindi nyo nakukuha. Kunwari nag-set up kayo ng $500. Hanggat hindi nyo pa nare-reach ang $500, hindi po kayo makaka-withdraw. So, maiipon ng maiipon po siya. At may schedule din po yan kung hanggang kailan, kunwari na-reach nyo na yun, pwede pong i-schedule. Kung kunwari nasa out of country kayo at ayaw nyo pong sumweldo at hanggang sa pagbalik pa ng Pilipinas gusto nyo kuhanin, for example, pwede nyo siyang i-schedule. At ang limit niya, ang maximum po niya is 1 year lamang. Dito nyo na po may babago. At depende po sa inyo kung magkano po ang gusto nyo iset. And then, dito na po mababago yan. Okay? Ayun. Doon lang po mababago ang ating how to change Google AdSense payout threshold. Okay? So, sana may natutunan kayo sa video ito. And please give me a like, subscribe, and click the notification bell. And thank you for watching.